Hello. Thank you so much. Hello, mga kalapatid. Magandang gabi sa inyo lahat. Ngayon, unang vlog natin, magagawa tayo ng unang vlog natin. Magagawa tayo ng homemade probiotics. Ito yung mga sangkap. Saging. Saging na ginayat. Ayan. Asukal. Asukal na segunda. Pure honey. Pulot na bumbong pulot at molasses. Pero pwede din kahit walang pure honey, basta may molasses, okay lang. Kasama din ang bigas o sang Wilkins. Dito tayo magsasali ng gagawin nating probiotics. Itong ginagawa ko na to, tips ko para sa inyo rin at sana makatulong din sa inyo sa paggawa ng homemade probiotics. Ito, sisimulan din natin ang may asin. Ngayon, asin kasama din yan. Diba ang electrolytes? Ano ba ang electrolytes? Diba asin at asukal? Electrolytes yun, diba? Kaya ngayon, ang halo ng probiotic na ginawa natin ngayon, magagawa natin ngayon, kasama na dyan yung electrolytes. Glucose, pwede rin. Pampertil, pwede rin yan. Yan ang mga sangkap nila. Yan ang mga benefits na makukuha natin sa probiotic na gagawin natin ngayon. Pampertil sa ating mga kalapati. Kaya maganda. Ngayon, simulan na natin. Umpisahan muna natin ang bigas. Umpisahan natin magsali ng bigas. Bali ang bigas natin, dalawang cups na ganito. Sukat yan, bali nasa 20 grams ata. Ganun, mga ganun. Pero sukat na sukat ko na to. Ano ko na to eh. Gamay ko na sila. Ayan. Sukal din. Bali yan, mga bigas. Bigas pa rin, bigas. Ang susunod natin gagawin, asin. Asin. Bali asin, ang asin natin, kalahati lang siguro. Kasi sa isang ganito, isang Wilkins, nasa kailangan 10 grams lang. Ganun? 10 gram? Ay, hindi mo mapuno. Ganun. Ito, pwede ting yung iodized na, ano, na asukal. Ay, na asin. Ito. Meron ba iodized na asukal? Hello. Ayan, susunod naman natin. Sukal. Sukal na segunda. Isang cups lang ang gagamitin natin kasi may isang cups lang ang gagamitin natin kasi meron na tayong pure honey tsaka molasses kasi matamis din yun eh, kaya meron na tayong pang sukal. Okay. Pag isa lang, walang isang dalawa, isang cups. Bali, isang cups, isang cup lang. Cups? Isang cup. Sumunod naman ang ating pure honey. Pure honey naman ang susunod natin. Pure
Tapos, maglalagay tayo ng ito, saging. Saging natin, ito, 5 piraso to. Bali, kalahati lang na ito. Pwede pa tayong gumawa pa ng isa pang Wilkins. Makagawa pa tayo ng isang Wilkins. Kalahati yung ilan. Final natin molasses. Ito pinaka ang final natin na gagawin, molasses. Salin natin ang molasses. Molasses. Bali, 2 cups siya na molasses. Ayos na. Gawa na ang ating probiotic. Aalugin na lang natin. Green. Pinaka reservation na ito siguro 3 to 4 days. Ang reservation nito. Magagamit na yon. Sure. Kasi meron akong mga ilang nagawa nito. Ngayon, yung mga gusto kong order, PM na lang sa akin. Kasi Lito Golinya, Tagaylo Probiotics. Subscribe nyo na rin mga boss para subscribe pa ng iba. Diba? Kaya, isa na natin ang pag-alog. Shake-shake mo lang. Shake-shake-shake. Shake mo lang. Sabi nga sa Lazada, shake-shake-shake. Yan. Yan, diba maulay na? Gawa na natin probiotics. Yay! Ngayon, dadagdag tayo ng tubig para mapuno siya. Kailangan yung tubig natin na pandadagdag natin, yung mga pinag-anuan na natin na tubig, kunyari nakaigip na tayo ng isang araw, dapat kailangan nakalipas na yung tubig para maganda yung pag-pressure niya. Kasi magpe-pressure to diyan magsisimula yung pressure. Tapos yung anti-good bacteria na rin, meron na rin. Ganda to. Subok na to. Lalo na sa Obando. Shoutout nga pala kila paring Jesse James Loop. Sa coordinator namin na si Tisoy sa Obando. Obando Maginoo, kay Boss Jeffrey Apwang. Sa lahat ng mga kaibigan ko, PJ. Kay paring Daryl. Tsaka sa mga tropa ko dyan, pari Undo, si Boss Marby, Mejia, talaga sure, magaganda mga ibon dyan. Kaya sabi nga nila, bili-bili lang, baka maubusan. Salamat. Ngayon, maglalagay tayo na ito yung tubig na nakalipas na isang araw.
Dadagdagan natin siya para mapuno. Yan mga boss, gawa na natin probiotics. Shake-shake uli para makuha tayo sa Lazada. Yung mga order, pwede nyo i-PM Lazada para pwede nyo i-pick up na lang sa Lazada. Salamat mga boss. Good.